Sports News Pitch mga idol, nagbabalik Frank Vogel, Russell Westbrook, LeBron James at Jeremy Grant. Yan ang ating pag-uusapan. Final seconds. Bryant for the win. Bang! Frank Vogel mga idol, nagsalita na patungkol nga dito kay Russell Westbrook kung saan pinaupo nga nito si Westbrook sa bench ng Lakers sa huling 3 minuto mahigit sa 4th quarter. Laban naman niya sa Indiana Pacers. At ayon pa kay Frank Vogel mga idol ay si Russell Westbrook daw ay isang taong mataas ang karakter. Alam din daw nila na sila ay magre-respond na mag-uusap nga daw sila pagkatapos para daw matiyak na magkakaintindihan daw sila kung ano daw ang nangyayari. Yan mga idol ang mga naging pahayag ni Frank Vogel na mataas nga ang pagtingin nito kay Russell Westbrook na kailangan nga lang daw nilang mag-usap para magkaintindihan. At ito naman na naging pahayag ni Russell Westbrook patungkol sa nangyari. Pakinggan natin mga idol. Russ, there was a lot made of the decision Frank Vogel made last game out by not putting you out there late in the game, and you made some really what felt like good comments about doing what's best for the team. What conversations did you have with Coach Vogel over the last day or two where it led to you being in the game to close out the Magic tonight? Honestly, no conversations, man. Since I've been here since day one, my objective is always team first and finding ways to win. I'm coming to a new system, a new team, new organization, and I'm a guy that like to adjust and try to make my teammates better around me. And since I've been here, I've done everything that the coaching staff has asked me to do, and I'm just continuing to try and do it to the best of my ability, so we can become the best team that we, all sought out to be, and hopefully win the championship towards the end of the year. Yan mga idol ang mga sinabi ni Russell Westbrook nang matanong ito patungkol sa nangyari matapos nga itong ilagay sa bench ni Frank Vogel sa laban nila sa Indiana Pacers, na kung saan mga idol ay sinabi nga nito na wala pa nga daw silang naging pag-uusap ni Frank Vogel matapos ang pangyayari. At ang layunin nga lang daw ni Russell Westbrook mga idol ay ang manalo at unahin daw muna ang kanyang kupunan. Malinaw naman na naiintindihan ni Russell Westbrook ang ginawa ni Frank Vogel na para nga lang daw yon sa ikakabuti ng kanilang kupunan. Pero kayo mga idol, ano ang masasabi nyo? Na okay naman si Westbrook at Frank Vogel? Mag-comment lang. Samantala mga idol, sinabi naman ni Kendrick Perkins na oras na daw para itong si Russell Westbrook ay magmula daw sa bench, na para nga kay Kendrick Perkins ay wala na daw itong si Russell Westbrook. Kumbaga mga idol ay naabot na daw ni Russell Westbrook ang punto na kung saan ay wala na daw talaga ito. Hindi naman daw masama ang manggaling off the bench. Talagang may mga tao lang daw talaga sa mundo na kapag hindi ka starter ay niisip na wala ka na daw tiyak na antas. Hindi naman daw ito tungkol sa kung sino ba ang magsisimula. Ito daw ay tungkol sa kung sino ba ang tatapos ng laro. Na maganda nga daw sana mga idol na itong si Russell Westbrook ay manggaling off the bench para bumalik na daw si LeBron sa pagiging starting point guard. Na kapag si Russell Westbrook na daw mga idol ang papasok, ay pwede na daw itong maging aggressive papuntang basket para hindi daw lagi ito nakatayo sa corner, na madalas ngang mangyari kapag itong si Russell Westbrook at LeBron James ay magkasama daw sa loob ng court. Kaya kailangan daw talaga mga idol na maghanap ng paraan para daw itong si Westbrook ay maging matagumpay at hindi daw yung laging nakatunga nga sa may 3-point line, dahil hindi naman daw ito tumitira ng nasa 15 footers. Kaya oras na talaga para ilagay si Westbrook sa bench ng Lakers. Yan mga idol ang mga sinabi ni Kendrick Perkins na para sa kanya ay maganda nga itong si Westbrook na magmula nga ito sa bench. Pero kayo mga idol, sang-ayon ba kayo sa mga sinabi ni Kendrick Perkins? Mag-comment lang. Samantala mga idol, Frank Vogel napabilib na naman kay LeBron James matapos itong pangunahan ng Los Angeles Lakers laban sa Orlando Magic, matapos nga itong gumawa ng 29 points. At ayon pa kay Frank Vogel, si LeBron daw talaga ang kakaibang manlalaro sa NBA history ng laro. Yan mga idol ang mga sinabi ni Frank Vogel para dito kay LeBron James. Siyempre mga idol, nag-iisa lang naman yan si LeBron, lalo na sa kanyang edad na 37 years old ay pang MVP pa rin ang laruan, na patuloy pa rin gumagawa ng mga NBA record sa NBA history. Pero kayo mga idol, sang-ayon ba kayo sa mga sinabi ni Frank Vogel para dito kay LeBron James? Mag-comment lang. At para naman sa huling pag-uusapan mga idol, Los Angeles Lakers nagbigay na ng kanilang offer para makuha itong si Jeremy Grant sa Detroit Pistons. Ipapadala daw ng Los Angeles Lakers sila Talen Horton-Tucker, Kendrick Nunn at isang first round pick. Na bagay nga daw itong si Jeremy Grant para sa Lakers. Siya daw talaga ang kinakailangan ng kupunan. Nagagawa daw ng magandang bagay para sa Lakers, lalo at isa itong two-way player, na sinasabi nga daw ng karamihan na itong si Jeremy Grant daw ang pinaka grand prize ng trade deadline.
Lalo na kung itong si Ben Simmons ay hindi na naman mate-trade, kaya mababaling na ngayon ang atensyon kay Jeremy Grant. Pero sakali man daw mga idol na makuha ng Los Angeles Lakers itong si Jeremy Grant, ay kinakailangan pa daw ng Lakers na gumawa ng higit pang pagbabago. Kung gusto daw talaga ng Lakers na manalo ng championship ngayong season, kailangan daw nilang i-maximize ang kanilang talent, lalo na si LeBron at Davis, at higit sa lahat ay itong si Russell Westbrook na kailangan daw nilang magsama-sama at matutong maglaro sa bawat isa. Hindi daw madali pero kailangan daw gawin. Pero kayo mga idol, sa palagay nyo ba makuha na kaya ng Los Angeles Lakers itong si Jeremy Grant sa Detroit Pistons kapalit nila Kendrick Nunn, THT at isang first round pick? Mag-comment lang. So hanggang dito na lang tayo mga idol, at huwag nyo namang kalimutang mag-subscribe bilang pagsuporta.